Hi guys, today is my birthday. Simba kami ngayon. Say Enjoy yarn. Laban po. Sorry po. Serius? Ah. Naglaro kami sa SM, papakita ko na lang sa inyo.
sila. Dito ang tawa talaga si Darius dun sa may Ferris wheel na maliit. Ako nakapikit talaga ako dun mga sis. Kasi natatakot. Hi guys! Maraming salamat nga pala sa mga bumati sa akin. Sa mga suki ko, sa online seller, yung mga taong sumusuporta sa akin, yung mga shoutout nga pala sa Team Dong. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe ng YouTube channel ko. Support nyo lang po kami sa mga hindi pa naka-subscribe ng YouTube channel ko. Subscribe nyo na yung mga sis. Yan. Then, share nyo rin yung aming YouTube channel. Follow nyo rin ako sa Facebook page namin. Sa IG, Mami Joy Lacador, Mami Joy D. Sa TikTok, mag-upload na ako ng mini vlog, yung mga reviews. Support nyo yung mga reviews ako sa mga channel na masaya at magkakasama. Okay na yun. Dami namin ginawa today. Kanina. Thank you! Salamat sa panunood ninyo.